po nagbabalik ang programang kapitulo versikulo mga gilaw naming taga subaybay kami po ay nagpapasalamat sapagkat magkakasama po muli tayo sa loob po na isang oras ng pagtatanghal ng programang ito kami po ay bumabati sa inyong lahat ng maligayang oras ng panunood saan man po ang inyong dakong kinalalagyan kayo man ina sa bansang Pilipinas, Luzon, Visayas at Mindanao maligayang panunood po sa inyo at syempre sa ibang mga lugar sa buong mundo na naabot ng programang ito salamat po ng marami sa inyo pong panunood sa ating pong programang kapitulo-bersikulo. Ito pong inyong lingkod kay Kristo, Brother Jerry Sevilla, makakasama po ninyo sa loob ng isang oras ng pagtatanghal ng ating programa at sasagot pa rin po tayo sa mga naiwang mga katanungan. Amin pong uubusin yung pong mga napending na tanong dyan para po naman eh, uh, wala na ho kaming uh, nakakaligtaan na hindi namin nasagot at hindi naman nasayang yung inyo pong pagpapadala ng inyong mga katanungan. Ano po, mga... Gilo naming taga subaybay At syempre, ay nais po naming uh, hilingan sa ating Panginoong Diyos na tayo po ay mananalangin at ipagkakaloob po natin sa Panginoon ang karunungan na siyang mga ngasiwa sa atin at mangunguna sa ating pong gagawing pag-aaral. Tayo po ay mananalangin. Mahal namin Diyos, amin naming makapangirihan ka po sa lahat. Sa mga oras na ito, kami po ay nagpapasalamat sapagkat muli po ninyong gagamitin ang programang Kapitulo-Versikulo upang maging instrumento ng inyong mga salita at katotohanan. Mangyari po na ang inyong banal na Espiritu ang siya pong magbukas ng puso at mga kaisipan ng aming mga taga-subaybay upang kami po ay malayang sumunod sa kung ano ang kalooban ng aming mahal na Diyos sa aming gagawing pag-aaral at pagtuklas ng mga ang pahina ng Biblia na mag-aakay sa amin sa daan ng katotohanan sa ikapagtatamo po namin ng buhay na walang hanggan. Salamat po sa inyong pagtugon sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. At ngayon po ay amin pong ipaglilingkod sa inyo mga giliw naming taga-subaybay yung mga tanong. Pero siguro mas marapat po muna nating uh, batiin yung ating mga nagpadala ng pagbati rito. Maikli lang naman ho ito bago yung mga tanong. E, watching from Montalban. Montalban si El Cura. E, yung mga pangalan po na, na nagpadala sa atin ng pagbati diyan sa Facebook uh, page natin. Pre, pregante. Ha? Ano ba ito? Plig, pligo, pligoante, pligoante, Paderon. Pamilara. God bless. Nanonood po from Kuwait. God bless from Kuwait. At si JG, JJ JJ Watching here in Kuwait. Salamat po sa mga kababayan at mga kapatid nating nanonood po dyan sa Kuwait. Maraming salamat po sa inyong pagtangkilik sa programa natin. At ganoon din po si Paul Alexis Pablo Hilario. Good morning po sa inyo. God bless us all. And pagbati po niya, morning na napanood ng ating programa. Kay Joselito Egka, watching from Dubai. God bless you, Brother Jerry. Salamat, Brother Lito Egka, yung mga kapatid natin dyan sa Dubai. Thank you for uh, watching. Kapitulo Bersikulo. Kay June Mers, June Mers, watching from Dublin. God bless you, Brother. Thank you so much, Brother June Mers, dyan sa Dublin po yan. Maraming salamat sa inyong panunood. At ganun din po, binabati rin po natin. At Teresa Tuyama. Tutu po bang, ay, may tanong na pala ito. <laughs> Multo na agad. sa po sasagutin yung tanong ninyong yan. Uh, thank you. Sa inyo pong uh, pagpapadala ng tanong, batiin lang muna natin. Uh, Hermari Hermosa, Hermosora, watching. Thank you po for watching Kapitulo Versikulo. At syempre po si Anel Manipol watching from Singapore attending a Chinese East Day Church sa Singapore. Kapatid na Anel uh, Manipol, salamat po sa inyong panonood at sa mga kababayan po natin diyan sa Singapore, diyan po sa uh, Chinese Seventh Day Adventist Church sa Singapore. Salamat po sa inyo pong panonood and Norleto Norlito, Norlito Montes Operio watching from New Zealand. Salamat po sa mga mga nanonood sa atin sa iba't ibang panig ng mundo. Salamat po sa inyong pagtangkilik sa kapitulo versikulo. Ilan lamang po yan sa mga babanggitin po nating pagbati sa susunod naman po nating mga episode. Yung iba po, ano ka? Ngayon po, idadako na po tayo sa mga tanong na uh, ating pong uh, sasagutin dito po sa ating uh, nakuha sa Facebook page po natin, ano? Sa ating pong uh, mga broadcast nung nakaraan. Ang uh, susunod na po natin doon sa tanong kanina na na Nabinbin ay uh, galing po kay Mhm. Uh -huh, Saan ba tayo kanina nahinto? Na uh, dito po kay Roger Rose Joe. Biblical question. Was the Bible corrupted? Uh, maganda pong uh, tanong ito sapagkat mayroon po kasing mga tao o grupo ng mga mananampalataya na ang tingin po sa Biblia ay corrupted. Na ibig sabihin, hindi sila naniniwala sa Bible na ang Biblia nating pinagbabatayan ng no, ilang mga Kristiyano ay sagradong libro ng Diyos sapagkat sila ay naniniwala na ang atin daw pong Biblia ay maraming mga corrupted texts at marami daw pong problema sa mga talata ng Bible kaya po hindi sila naniniwala na ang Bible ay salita ng Diyos ang uh, akin pong tinutukoy yung pananampalataya po ng ating mga kaibigan. na hindi po natin sila nilalait kundi yung mga kapatid natin na uh, ang relihiyon ay Islam. No po, yung mga kababayan po nating mga Muslim, sila po ang nagsasabi na yung ating Biblia daw ay corrupted. Kaya naman tinanong nitong ating taga-subaybay si Roger Rose Joe, was the Bible corrupted? Ang sagot po namin hindi po. Ang atin pong Biblia ang ginagamit ng mga Kristiyano, Bagamat marami po tayo mga translations and versions ng Bible, eh hindi ho man kailan nagkaroon ng malaking uh, epekto yung mga ilang mga discrepancies naman. Hindi naman ho namin maitatanggi talaga na yung pong pagsasalin ng ating uh, uh, Biblia sa iba't ibang lingwahe, lalo na from original manuscript na Hebrew and Greek nung maisalin sa atin sa banyagan sa, sa ating salita o lalo na sa lingwahe ng, uh, ng uh, English ay meron pong tinatawag tayong mga errors ng translations. Pero hindi po siya kailanman nakakaapekto sa ating pong doktrina bilang mga Kristiyano. Katulad alimbawa, yung kanilang madalas na ginagamit na sabi rin lang ay eh, bakit ika dito sa isang talata ng Biblia, pitung libo, bakit dito ay pitumpung libo ang bilang. May mga ganun, ano? nadagdagan ng zero. Ano ba ika ang tama? O bakit dito ika ang nagbilang si satanas? Bakit dito ang Diyos? May mga ganun po. Yan yung mga binabato sa atin, ng mga anti-Bible, o yung mga hindi naniniwala sa Biblia, na ang wika nila, ay, ang Bible ay corrupted. Now, ito po ay mga minimal error po ito. Wala po ito, non-essential to salvation po yan. Kung ang nakalagay sana sa translation, ang tumubos ng ating kasalanan ay ang Diablo, yan ang malaking problema. <laughs> sa ating mga Kristiyano. Kaya lamang yung bilang yung pong pagkakagamit ng mga salita na sinasabi nilang ito ay bakit dito sa Bibliang ito? Bakit dito sa kabilang uh, talata i ganito? Yan po ay hindi actually corrupted. Yan po ay meron lamang kung tawagin nga po natin diyan ay may mga variant readings po ang uh, ang translations ng Bible. Ano po? Meron po yang mga minimal na sabihin na nating error dahilan sa kuminsan yung mga translators ng Bible ay yung isang kuwit sa orihinal na mga manuskrito mabawasan lang yan ng isang kuwit kaya nga sabi ni Kristo huwag ninyong isiping na parito ako pasirain ng kautusan sapagkat ni isang tuldo ko isang kudlit sa anuwang para ay hindi mawawala dahil sa lingwahe kasi ng Griego lalo na sa Hebreo pag nabawasan po ng isang tuldok o isang kudlit yan, nagbabago po ang meaning ng isang salita. Yan ho ang dahilan kung bakit nagkakaroon ng mga, may, may, mga error, lalo na sa bilang, yung po uh, ilang mga translations ng ating ginagamit na Bible. Pero kagaya po ng aking sinasabi, yan po ay non-essentials to salvation. Wala po kailanmang nagtagumpay na sirain ang ating Biblia na sinasabing corrupted ang Biblia natin. Wala ho. Ang Biblia lamang po natin ang aklat na nakapagpapabago ng maraming mga tao makasalanan. At hindi kailanman naapektuhan ang kaligtasan natin dahil nando sa tinatawag nilang corrupted na mga verses ng Bible. Ulitin ko po, ang Bible ho natin ay totoo na aklat na banal na gawa at author ang Diyos sa kaniyang mga katotohanang sinasaad dito sa mga kapitulo at versikulo ng Bible. Ngayon nga iskukop basahin sa inyo. Doon sa mga nagsasabing ang Biblia ay corrupted. Dito mismo sa kanila pong pinagbabatayang ang aklat. Ha, mga giliw naming taga-subaybay, na kung tawagin po, pasensya na po, pasintabi po ano, kasi sila po yung ilan sa mga gumagamit ng uh, ng uh, statement ng Biblia raw natin mga Kristiyano ay corrupted. Kaya sila naniniwala dito po sa aking hawak na aklat. Ito po ay isang Quran. No? Paniniwala po ito ng mga dito nakasalalay ang paniniwala ng mga kapatid po natin, mga kaibigan nating kababayang Muslim. Na sabi nila ang Biblia daw natin ay corrupted. Pero patutunayan ko po sa inyo na kahit ang Quran ng mga uh, religiyo, ng relihiyong Islam ay nagsasabing ang Biblia natin ay hindi po corrupted. Pakinggan po ninyo dito po sa Surah 24 baka sabihin niyo oh, bakit nagkaroon na si Brother Jerry niya ng ng na at hindi na Bible yung kanyang dinadala. Ay akin labang po patunayan sa inyo na kahit po yung mga bumabati ko sa atin sa ating pong pananampalataya na ang Biblia daw natin ay uh, corrupted kahit mismo yung kanilang pinagbabatayang libro na uh, sinasabi nilang banal eh mismo'ng umaamin na 'yung ating pong kinikilalang Bible ng mga Kristiyano ay hindi kailanman corrupted. Nais ko pong uh, ipaglingkod sa inyo, ito pong nakalagay sa sura Jis 94. Ano ho? At uh, ganito po ang ating mababasa, okay? 10 verse uh 94. Okay? Pumanin lang po eh, kasi hindi tayo sanay masyado dito sa aklat na ito at medyo nagdikit-dikit, hindi naman natin masyadong ginagamit po ito. Pero lamang po, basagot lang po natin yung sinasabi nila na ang ating Bible ay corrupted. Di patunayan natin mismo sa kanilang aklat na kinikilala nila, uh, Surah Jis 94. Ganito po ang ating mababasa, mga giliw naming taga-subaybay. Dito po sa Quran ang sabi po ay ganito ng kanilang aklat. So if you, Muhammad, are in doubt concerning that which we have revealed unto you, that your name is written on the Taurat or Torah and the Injil or Gospel, then ask those who are reading the book, the Torah or the Torah, and the Injil, the Gospel, before you. Verily, the truth has come to you from your Lord. So be not of those who doubt it. Ano raw po ang sabi dito po sa Quran? Kahit po ang kinikilalang sagradong libro ng ating mga kapatid na bumabati ko sa Biblia, ang ating pong mga kababayang Muslim, kahit po ang aklat po nila na sagrado, na ang Quran, ang sabi po sa binasa natin sa surah, Jis 94, ay kapag may duda daw si Muhammad, na propeta ng Islam, tungkol sa kapahayagan ng Diyos na si Allah na pinaniwalaan ng mga kaibigan nating mga Muslim na Diyos. Ang sabi niya, pwede kayong then ask those who are reading the book. Magtanong daw kayo doon sa mga taong nagbabasa ng book at ang tinutukoy niyang book ay yung naglalaman ng Torah and Injil. Ito po yung Bible. Eh kung si Prophet Muhammad nga eh, inutusan ni Allah na kapag may duda siya sa revelation ng Diyos, sa kanya, eh magtanong daw sa people of the book. Ito po yung mga taong na, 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 nagbabasa ng Bible. Eh Sa eh, sasabihin niyo na yung Bible ay corrupted. Eh paano ngayon yung utos ni Allah sa inyong propetang si Prophet Muhammad na sinasabi nyo ipagtanong doon sa mga taong nagbabasa ng Bible eh kung ang inaatake niyo ay Bible kung corrupted. Kaya marami pa po ako niyan dito sa banal na aklat ng mga kaibigan nating Islam o Islamic religion na kahit po sila na mga propagator ng Islamic religion na nagsasabi na ang Bible po ay totoong salita ng ating Panginoong Diyos. Ngayon lang amang naman po yan nag naglabasan kapatid, yun sinasabi nila na ang Bible ay corrupted. Ito lang po mga bagong henerasyon ng mga kapatid nating ang nasa pananampalatayang Islam. Pero yung nauna pong mga propagators ng Islamic religion, lalo na po itong ating binasa, hindi po nila inilalabanan ang Bible sapagkat even si Muhammad na propeta ng Islam ay sinasabi ng kanila ng uh, ni, ni, Allah na ipagtanong sa mga taong nagbabasa the people of the book kung may duda si Muhammad sa aklat o sa revelation na ibinibigay sa kanya ng kanilang kinikilalang Diyos na si Allah. Ayan po ang ating sagot. Ano ho? Kaya hindi ho corrupted ang Biblia ayon sa kanilang aklat na Quran at yung salitang corrupted po kung anilang pinagbabatayan eh wala pong maliwanag na apekto o epekto sa atin pong pananampalataya lalo na sa kaligtasan ng ating mga kaluluwa. Do ano po, yun po ang ating sagot doon sa tanong ng ating kapatid. Corrupted ba ang Bible? Hindi po. Sino nagsabi? Ang mismo ang Quran ng mga kapatid nating mga uh, Muslim. Do ano po? Yan po ang ating sagot. Teresa Tuyama Tutubang bang may multo? <laughs> Kasi sabi ng ibang, may third eye daw sila at nakikita nila ang multo. Ah, alam niyo po, yun po may mga third eye. Eh, wala naman pong nakakapag-prove niya na nakakita nga naman talaga daw sila ng multo. Paano ninyo niyo mapuprove na yung inyong kausap ay may third eye nga? Now, totoo naman na sa Biblia, Meron talagang mga bad spirits. Pero kahit walang third eye, eh, makakaramdam kanyan. Eh dito nga lang sa amin sa loob ng bahay na amin kinalalagyan eh. Meron ditong umagang-umaga ay nagpupukpok doon sa ibaba eh. Eh namin, hindi namin makita kung sino 'yon. Eh nasa ilalim ng budega. Regular 'yan. Minsan eh meron akong hinahabol na yapak dito sa lugar na to. Oh, pero hindi kami naniniwala na yun eh tao na namatay. Ang paniniwala po namin sa ganyan, yan po ay mga bad spirits na kasama na inihulog ng Diyos dito po sa lupa kasama ni Lucifer. Ngayon, ang tao po kasi na namatay, hindi na huyan nagmumulto kapatid. Kasi ang tanong ninyo, totoo ba may multo ang sagot po, wala hong nagmumultong patay at wala hong patay na bumabalik. Kaya wala pong, kung ang konsepto ng multo sa inyo ay multo na nanggaling sa taong umamatay, wala pong ganun sa Biblia. Bagamat sa Bible din, merong sinasabing multo. <laughs> Actually, yung Holy Spirit, tinawag sa English Holy Ghost, di ba? Eh, kung tawag niyan Holy Spirit, Holy Ghost, yung ghost sa atin, di ba multo? O, oh, eh, banal na multo. Holy Ghost. <laughs> ang ibig sabihin po kasi ng uh, spirit, ay misa isinasali nila sa English na ghost, or Holy Ghost. Pero kung titignan po ninyo sa Biblia, mga kapatid, ay wala pong nagmumulto sa konteksto na kapagka ang multo ang nasa isipan nyo, yung galing sa taong namatay. Pakinggan po ninyo dito sa Aklat ng Home, sa Kapitulo 7, ang versikulo ay 9 at 10. Ang sabi po ay ganito ng Biblia, Kung papaanong ang ulap, ay napapawi at nawawala, gayon siyang bumababa sa siyol ay hindi naaahon pa. Siya ay hindi na babalik pa sa kanyang bahay ni malalaman pa man niya ang kanyang dako. Kaya yung tao kapag kasi namatay, hindi na ho pwede makabalik sa bahay, kapatid. Na hindi niya na malalaman ika ang kanyang dako. Eh kung isang kasi may nakakaramdam ta ng iba, no? Uh, lalo na kapag kami namatayan sila o namatayan sila ng kamag-anak at yung kamag-anak ay ibinuburol at eh, ika, sabi ng kamag-anak, meron ikang humipo sa akin, may humalik sa akin, malamig na hangin at nakakaamoy ika ako ng isang uh, amoy ng isang uh, mabangong bulaklak at yung isang ka kamag-anak nila tinanggalan ng kumot habang siya natutulog at ang sabi nila ikay, ay si kapatid, yung kamag-anak nila, si lolo ika o kay si lola, yun ang bumalik. Pero sa totoo lang, sabi ng Biblia, kapatid, yung taong patay, hindi na nakakabalik sa kanyang bahay. Yung taong patay, hindi niya nalalaman ang kanyang dako. Ganyan din ang pahayag dito sa Ecclesiastes, kapitulo 9. Ang bersikulo po ay uh, 7, uh, 9-5, 9-5 ng Ecclesiastes. Babasahin ko po sa inyo, at ganito po ang ating mababasa, 9-5 at 6 ng Ecclesiastes, na sapagkat nalalaman ng mga buhay na sila'y mga mamatay, Ngunit hindi nalalaman ng patay ang anumang bagay na mayroon pa man silang kagantihan. Ang, sa uh, sapagkat ang alaala sa kanila ay nakalimutan na. Maging ang kanilang pag-ibig, gaya ng kanilang pagtatanim at ng kanilang pananaghili, ay nawala na ngayon. Nawala man silang anumang bahagi pa na man sa anumang bagay na nagawa sa ilalim ng araw. Kaya ang patay, hindi na pwedeng magmulto. Ang patay, hindi na pwedeng magparamdam. Ang patay, hindi na kailangang mabuhay ang patay, hindi na kailangang magkaroon ng consciousness. Eh kung totoo yung mga patay, ay eh conscious pa rin at paikot-ikot dyan, di sana yung mga krimen na inabot na ng dekada. At tulad noong alam nating krimen na ilang dekada na pero hindi pa rin nasusolve at hindi pa nauhuli yung sino yung nagmasaker do sa mag-anak dito sa kapitbahay namin sa Paranaque. Alam niyo na po yung tinutukoy ko. Namatay na lang yung ama ng tahanan pero hindi pa niya natakatang na, na na kita kung sino talaga yung kriminal na gumawa nung karumaldumal na krimen. Eh kung totoo na yung patay ay nakakaramdam at yung patay ay palagang meron pang consciousness and awareness, hindi eh, dapat itong mga patay na yan na, na, minasakir at yung mga patay na yan na walang hustisyang nakuha, eh di sana sila ang nagtututuro doon sa mga ha, bumaril at kaya pumatay sa kanila at sinabing, oh ito ang bumaril sa akin, ito ang gumahasa sa akin. Pero wala akong ganun. Kasi totoo ang Biblia na ang patay hindi na nakakabalik sa bahay, hindi na nagmamahal, hindi na gumaganti, hindi na walang anumang bagay na nararamdaman. Babalik siya sa kanyang pagkalupa at ang kanyang hininga bumabalik sa Diyos. Ecclesiastes 12, versikulo 7. Eh, sino yung nagmumulto? Ang sagot po natin dyan, 11-14 ng unang kurinto, si Satanas po yun. Kaya ho yung humalik sa inyo, yung nagtanggal ng kumot sa inyo, kung kayo nakaranas yan, yung nagpaamoy ng bulaklak sa inyong mabango, hindi ho yung kamag-anak ninyo. Ang gumawa po niyan, si Satanas na nag-anyong anghel ng kaliwanagan. Bakit niya ginagawa yon? Para hindi kayo pa maniwala sa sinasabi ng Biblia. Sabi ng Biblia, walang patay na bumabalik. Sabi ni Satanas, ito, oh. Oy, gagayahin niyo yung kamag-anak mo. Kapag naniwala ka sa ganoon, nako, ligaw ka na sa kung ano sinasabi ng Biblia. Na po, yun po ang sagot natin doon sa tanong ng ating kaibigan. Kung totoo bang may multo? At kung totoo may third eye, ang sagot natin doon sa third eye, wala hong third eye. Dalawa lang ho ang mata natin, kapatid. Wala hong pangatlong mata. Yung po mga nagsasabing may third eye, hindi ho totoo yun. Hindi ho proven yan. Mga psychic lang po ang gumagawa niya. Yung tinatawag natin mga spiritism or spiritists. Wala pong katotohanan yan. Hindi ho totoo yun. Na po, yun ang sagot natin. Okay. Si John Diron Hope, Why Adventists still celebrate Valentine's Day? We all know that it is pagan. We celebrate it through banquets programs. Ah, totoo yan, kapatid na John Hope, uh, John Jairon uh, Hope, eh, may mga celebrations talaga kuminsan sa ating mga kapatid at pinapalitan nga yan ang uh, tinatawag na banquets program. Pero kahit na anong gawin ninyo dyan, kung yan ay eh, isasabay ninyo sa okasyon, pagdiriwang po lang yan doon sa tinatawag nating uh, uh, Valentine's Day na celebration ng mga kaibigan nating Uh, hindi Adventist. Alam niyo kung ano, sa ang grupo ng pagkati ng pananampalataya yon eh sana po ay maging uh, leksyon sa atin ng mga mananampalataya. Na alam naman natin na yun originated sa pagan, eh huwag na nating ihalo sa ating pong pananampalataya na hindi naman yan mababasa sa Biblia yung ganong practices. Salamat po, kapatid na Dairon Hope. Rachel Hernandez, mula kay Sister Rachel Hernandez, Is religion will save you? Yun daw bang relihiyon ay makapagliligtas ba daw sa atin? Ang sagot po natin diyan, ang relihiyon po ay hindi po makapagliligtas sa atin. At wala po tayong mababasa sa Biblia na ang relihiyon ay tagapagligtas. Ang tagapagligtas po natin ay ang ating Panginoong Hesus Kristo lang. Siya lamang po ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Yun po ang ating mababasa sa 14:6 ng aklat ng Juan. At wala nang ibang pangalang ibinigay sa silong ng langit sa ikaliligtas 4.12 ng Aklat ng Gawa. Kaya ang kaligtasan natin talagang sa ating Panginoong Heso Kristo lamang, kapatid. Ngayon, ang tanong eh, paano ang religion? Ang religion hindi tagapagligtas. Kaya lang, yung religion ay may malaking factor sa hindi mo pagkaligtas. Kung ang religion mo ay nagtuturo ng hindi turo ng Diyos, ay mapapahama ka. Bagamat hindi tagapagligtas ang religion, pero kung tuturuan ka ng relihiyon mo para labagin ang kalooban ng Diyos, ay hindi mo ikaliligtas yan. Kaya hindi tagapagligtas ang relihiyon dahil si Kristo ang tagapagligtas, pero ang relihiyon mo mapapahama ka kung nagtuturo ng hindi tama ang relihiyon mo. Nakuha niyo ni po ang ibig ko sabihin. Halimbawa, kamukha nito. Hindi tagapagligtas si ang relihiyon, pero ang relihiyon mo nagtuturo na yung sabat wala na. O may mga ganyang doktrina. O, edi, malaking problema ho yan. Kaya, idilalaban pa sa mga diskusyon at debate. O, edi, mapapahama ka dyan. O, may mga relihiyon na pwedeng mag-asawa ng madami. Halimbawa, o, edi, mapapahama ka dyan. Bagamat ang relihiyon mo hindi tagapagligtas, pero may faktor para mapahama ka. O, e, papaano kung ang relihiyon mo nagtuturo ng tama? Edi, di, hindi tagapagligtas ang relihiyon mo, pero ang relihiyon mo ang magtuturo ng tama para ang buhay mo magiging tama din para iligtas ka ni Kristo. Yan po ang ating sagot. Meron pong malaking uh, kinalaman ang relihiyon sa kaligtasan ng tao pero hindi po tagapagligtas ang relihiyon. Yan po ang sagot natin kapatid na Rachel sa inyo pong katanungan. Aha, ito po itanong naman mula kay Jeff Jeff Pong Barrientos. Okay, ano po ang kanyang tanong dito sa atin eh Brother Jerry? May idea po ba kayo kung meron pa bang pag-iika po sa langit? <laughs> follow up, meron pa din bang pang pagtatrabaho na gagawin tayo sa langit? Salamat po. Dan po din yung, yung pag-iika po po yan, eh, lumabas lamang po yan sa panahon na ni Abraham. Ano ho? Nung si Abraham ay mababasa natin sa aklat ng Henesis na nagbigay ng ikasampung bahagi sa Diyos. Ah, dahilan sa siya ay tumatanggap ng kanyang kita o ng pagpapala sa ating mahal na Panginoong Diyos. Ngayon, yung pong pag-iika po na yan, e pagkilala natin na ang Diyos ang pinanggagalingan ng lahat ng ating mga tinatanggili. Kaya nga po, nagbabalitay ng mga ika po, sapagkat yan po ay pagtanaw natin ng malaking uh, pasasalamat sa ating mahal na Diyos dahil siya siya ang nagpala sa atin. Ngayon, kung ang tanong ninyo yung pagdating sa langit, kung mag-iika po pa ba, eh ang sagot natin, eh, sa langit po kasi, hindi naman po kailangan ng ating Panginoon Diyos ang gawain ng pangangaral ng kanyang salita. Dahil wala naman pong evangelism na sa langit, kapatid. Now remember, yung pong ikapo ay naging uh, eksistido na kautusan sa mga Israelita noong ang labing dalawang tribo ni Israel ay nakarating sa lupain ng pangako ng kanaan at yung labing isang tribo ay may kanya-kanya na silang parte. Pero yung isa pong tribo doon, yung anak nila, yung mga tribo ng mga Levita, hindi ho sila nagkaroon ng bahagi sa kanila pong uh, uh, parte doon sa lupain ng kanaan. Kaya ang sabi na Diyos sa kanila, ibinibigay e niya sa mga libita yung pong mga ikapo. Pakinggan po ninyo dito sa Aklat ng Leviticus, sa Kapitulo 18 po ang ating babasahin, Ha? At ganito po ang ating mababasa. 18.21 po ng aklat ng bilang. At sa mga anak ni Live, ay narito, aking ibinibigay ang lahat ng ikasampung bahagi sa Israel na pinakamana na ganti sa kanilang paglilingkod, na kanilang ipinaglilingkod sa makatuwid bagay sa paglilingkod sa tabernakulo ng kapisanan. Ito kapatid ang purpose ng pagbabalik ng ikapu sa Diyos. Dahil gusto ng Panginoong Diyos na yung kanyang mga tagapaglingkod sa santuaryos, tagapaglingkod sa Dambana, ay meron din namang bahagi ng kanilang uh, tatanggapin sa kanilang paglilingkod. Yun po ang pinanggalingan niyang pag po. Maliban doon sa pagtanaw mo ng pag, uh, malaking utang na loob sa Diyos, dahil sa ikaw ay pinagpapala, yung pagpapalang ibibigay mo sa pagbabalik ng ikapo mo, mapupunta po doon sa gawain ng paglilingkod sa tabernakulo. Kaya si Abraham, nung nagbigay ng ikapo, ibinigay niya kay Melchizedek. Wala pang mga Hebrew niyan. Wala pang mga Hudyo. Pero nagbalik na siya ng ikapo dahil dahilan sa merong naglilingkod para sa ating Panginoong Diyos. Ngayon kung sa langit, eh, ang tanong ninyo, eh, meron bang mga saserdoteng naglilingkod sa santuario? Wala po. Sa langit, meron ho bang Melchizedek na pwede ninyong paglagakan ng inyong mga ikapo, wala po sapagkat ang nasa langit na hari po o serdote ay ang ating Panginoong Heso Kristo. Kaya wala po tayong misyon ng paglilingkod ng tabernakulo sa langit. Ang ibig ko pong sabihin, wala pong pag-iika po sa langit. Yun po, ano? Ho? Pero ang prinsipyo po ng pag-iika po ay hindi po mawawala sa langit. Ano ba yung merong prinsipyo sa pag-iika po? Aba ay magbigay ka, kumilala ka, na Diyos ang pinanggagalingan ng lahat ng iyong kalakasan. Iyan ang prinsipyo ng pagbabalik na ikapo. Na ang Diyos ang siyang may-ari ng lahat ng ating tinatangkilik. Iyan ang mga prinsipyo ng ikapo. The principles of, of tithes ay nasa langit, kapatid. Pero yung object ng pagbibigay pagdating sa langit, hindi na po yan. No po, yan po ang ating sagot doon sa ating kaibigan na nagtanong. Ngayon po ay ating pong isusunod ang uh, pa pala siyang tanong ay eh, bay pagtatrabaho pang gagawin tayo sa langit. Ang sabi po ng Isayas, meron po kasi yung titira sa bagong langit at bagong lupa, eh sila daw po ang binabanggit ng Isayas, magtatanim sila, sila man, eh sila rin ay mag-uubasan. Ang punto na sinasabi po natin, meron pong activity na ginagawa, gagawin ang mga maliligtas sa langit. Yan po ang sagot po natin. Ano po? Hindi naman po pwedeng puro tulog lang. <laughs> Kahit yung mga anghel may gawain kapatid, magtala na mga ginagawa ng mga tao dito sa lupa. 'Yun, may mga kanya-kanyang function ang mga anghel ay naglilingkod sa sa Diyos. So, ang mga banal din mayroon ding activity na gagawin sa bagong langit at bagong lupa. 'Yun po. Ang susunod po nating uh, sasagutin ay mula mula po ito kay mula kay Jesse Boy Idulsa. Sabi niya rito, Kuya Gerson, pakisalaysay po ang Numbers 15.32. They found a man that guard sticks upon Sabbath day. Sa verse 35, pinapatay po siya. O nga naman, yung 15.32 ng Aklat ng Bilang, mayroon pong binabanggit doon. Basahin nga po natin yung tanong ni Jesse Boy Idulsa. Uh, bilang uh, 15.32. Ang sabi po na ganito ng atin ng Biblia, 15.32 ng bilang, at samantalang ang mga anak ni Israel ay nangasa ilang, ay nakasumpong sila ng isang lalaki na mumulot ng kahoy sa araw ng Sabat. 35. At sinabi ng Panginoon kay Moises, ang lalaki ay walang pagsalang papatayin, babatuhin siya ng buong kapisanan sa labas ng kampamento. So ang tanong niya, uh, pakisalaysay po, bakit may mga binabato sa panahon noon? Kasi po, eh, yung pong pamumulot ng kahoy ng lalaki na, na binanggit niyo sa talata ng, na, ng bilang 1532, yun po ay may kaakibat ng kawalan ng pananampalataya sa Diyos. Yun po ay disobedience sa ating Panginoong Diyos. Kasi nga, ang sabat po ay pinagbabawalan po ang mga hudyo na mamulot ng kahoy. Ang purpose niya kung bakit siya namuhulot ng kahoy sapagkat siya magluluto. <laughs> eh as sabi ng Diyos eh, eh huwag niyong gagawin 'yan pag-araw ng Sabat dahil ang Panginoong Diyos ay hindi po pwedeng pahintulutan ang kaniyang mga Israelitang mga anak o lingkod na mamulot ng araw ng Sabat. Eh itong lalaki na mulot ng araw ng Sabat, kaalin sa ka -ka kasing kahulugan po 'yan ng paglabag sa sinabi ng Diyos. Kaya palibhasa sila po ay theocratic form of government may mga hukom sa Israel, kaya nung makita na namulot ng kahoy dahil paglabag sa sinabi ng Diyos binato po yung lalaki hanggang sa siya mamatay. Eh, hatol po yun ng Diyos. Ngayon, eh, sasabihin ninyo, minsan ito, eh, babanat yung ibang mga taga-subaybay natin at mga kaibigan na nanonood sa atin sa Facebook. Eh, kung gayon, bakit hindi niyo ika sinunod ng mga Zabadista o mga Adventistian? Pag kami mga lumalabag sa inyo, hindi niyo man binabato, hindi dapat patayin nyo. ay eh, wala na po sa amin yung patayan, kapatid. Dahil kung may patayan, ang unang-una naming babanatan kayo, <laughs> lumalabag, hindi yung mga miyembro namin eh kung may patayan, ano ho? Eh kaya ho yung hatol o yung kahatulan, inalis na ng Diyos yan. Pero yung dahilan kung bakit kahatulan, yung kautusan, sampung utos particular sa sabat, eh nariyan yan. Ang lumabag, ang hatol ay bato, yun ang wala na, yung paghatol. Pero yung batas tungkol sa sabat, yan ay nanatili po. Ano ho? Nananatili yan. Kaya kung sa aming mga adventista may mga lumalabag, iba eh, hindi ho namin binabato pinapayuhan po ng iglesia na huwag siyang lumabag sa araw ng sabat at hindi ho siya binabato. Pinapayuhan po namin. Bakit? Wala na po sa atin ang paghatol. Inalis na ng Diyos yan. Pero yung batas tungkol sa sabat, nandiyan pa po. Dahil hanggat may langit at lupa, hindi po mawawala ang sampung utos ng Diyos sa banal na kasulatan. Yan po ang ating sagot do sa ating kaibigan at kapatid na nagtanong. Mula po kay Jesse uh, Gamutia. Ah, uh, sabi po niya rito ay Revelation chapter 3 verse 9. Apokalipsis kapitulo 3 bersikulo 9. Anak po, tatalakayin po natin ito kapatid. May kinalaman po ito mamaya sa ating pung susunod na episode. Ay uh, tungkol ito sa series o serie ng pag-aaral natin ng propesiya ng tres 3:9. Pero atin na rin basahin. Narito ibinibigay ko sa sinagoga ni Satanas ang mga nagsasabing sila mga Hudyo at sila hindi na hindi, at sila hindi kundi nagbubulaan narito sila aking paparayanin at pasasambahin sa harap ng iyong mga paa at nang maalamang ikaw ay aking iniibig ay palibas ay meron tayo hong serye niyan sa ating pong susunod na episode eh hindi ko na ho sasagutin na sa panahong ito kapatid ano abangan ninyo ang ating serye na kasunod po nito sa pagkatatalakayin po natin ng Apokalipsis 2 hanggang Apokalipsis 3. Ang tanong ninyo ay 3.9, ibig sabihin sa yan doon sa ating tatalakayin serye ng pitong iglesia na nasa Apokalipsis. Yan po muna ang ating masasabi po doon sa inyong gustong malaman. Ano po? Para kumpleto yung sagot sa paksa na mismo natin tatalakayin. Okay po? Wala po ito kay Archib Big Archibald. Sir, mayroon sana akong itatanong sa iyo about sa pagkain. Ah, uh, sabi po ka sa, uh, sa akin, kasi, ah, uh, uh, sir, meron po sana akong itatanong about sa pagkain. Kasi ang alam ko, hindi pinapakain ng Diyos sa atin. Pero ang mga ibang member dito sa, sa amin, na mga Adventist o Seventh-day Adventist, ay kumakain lang nito at ang pastor po dito sa amin, kumakain din nito. Ang duck, po sir, ito po ba ay eh, nating kainin bilang mga 70 advantage? Ito po yung hinahanap kong tanong kanina. Nasabi ko yung eh, magkatulad pala doon sa sinagot natin. O hindi po ba ito makakain kasi po ang sagot ni pastor sa akin, pwede daw kainin 'yan. Kasi bilong daw po 'yan sa bird. Yun lang po tanong ko sir. Tinatanong ko na kasi po 'yang kay Sir Obidos, wala po sagot eh. Busy po siguro. Bakit na belong ang duck sa unclean food, sir? hindi ho bilong ang duck sa unclean foods. At po ng ating uh, na sagot kanina sa tanong do sa sinundang episode po nito, no? Na yung duck or itik ay eh, hindi po yan bilong sa unclean animals. Tama po ang inyong pastor at tama po yung inyong mga miyembro na kumakain po ng duck or itik. Pero may mga kapatid tayo na kahit ako, kahit ako alam kung malinis yan at pinakakain yan, hindi yan bilong doon sa bawal na mga hayo, pero hindi ko po gusto ang lasa ng itik ah o kaya ng pato. Ah, may mga pagkain po, kagaya ng balang. Eh, si Juan Bautista, kumakain ng balang eh, di ba? Pero ako, hindi niyo ko pwedeng mapakain ng balang. Kahit yan ay malinis. May mga malinis na hayop na pwede naman kainin, pero minsan eh, hindi, ah, hindi mo tanggap ng panlasa mo, eh, hindi mo pwedeng kainin. Kaya, yung pato, yung itik, hindi ho yan, malin, hindi ho yan marumi, kapatid. Hindi yan belong sa unclean animals. Kagaya po ng sinagot natin kanina, yan po ay belong sa bird kingdom. Ano? Ah, tama ang inyong pastor doon sa kanyang pagsasabi. Yung pong sinabi ninyo, dahil nag-usap na tayo dito sa ating Facebook page, eh, yung inyong ginamit ay yung drawing na nasa Biblia na magandang balita Biblia, na drawing yun ng duck kasama doon sa unclean, drawing lang po yun. Wala pong talata sa Biblia niyan, na ang duck ay belong to unclean animals. No po, kung bawal ang duck, ay di na kayong kumain ng itlog na pula. Eh, maraming Adventist, makain naman ng itlog na pula eh. Pero sasabihin nila, bawal lang itik. Eh, walang consistency. Kung kakain ka ng itlog na pula, kumain ka rin ng itik. Dahil yan eh, parehas namang malinis. No po? Yan po ang ating sagot dyan sa ating kaibigan na nagtanong. Mula naman po ito kaya uh, konti na lang, Leo ang kihirap ng mga pangalan ninyo. Pinahihirapan ninyo ako. <laughs> Pero okay lang kasi pangalan niyo sa Facebook yan. Leo Henelra Yulago Serp. <laughs> eh, mga baliktaran po kasi ang mga pangalan yan. Eh. Sigurado. Hello po. Good morning po, Brother Gerson. Ask ko lang po, allowed po ba tayong sumayaw <laughs> as SDA? Paano po ang Zumba? Hindi po ba sayaw yan? Salamat po. <laughs> Malaking problema mal sa <laughs> sayaw. Alam. <laughs> Alam po ninyo na na-convert po ako noong 1987. Ang mga Adventist po, bawal na bawal po ang lahat ng klase ng modern dance. And Zumba is one of the modern dance. Hindi ho yan natin inaalaw kasi yan po ay nakakategorize doon sa mga activities ng kalayawan. At ang sabi ng Biblia sa unang Juan 2.15 hanggang 17, huwag ninyong ibigin ang mga bagay sa sanlibutan sapagkat kung sino mang umiibig ng mga bagay sa sanlibutan, wala sa kanyang pag-ibig ng Diyos. Doon natin hinango yung pinagbabatayan po natin na bawal yung mga ganyang modern dances. Ang mga Adventista po ay pinahihintulutan lamang po tayo doon sa mga cultural dances. Hindi po doon sa modern dances, sumba, rumba o ano man pa dyan, ah, meron pa dyan cha-cha, boogie, o ano man dyan, Iyan e po ay eh, hindi po natin yan ah, ginagamit ngayon, kung meron o kayo nakikita mga Adventista ngayon na gumagawa niyan, ginagawa nilang exercise, eh, may mga ganon talaga. Pero ako po yung nagsasabi niyan, mistisong doktrina po yan. Mistiso po yung ganong paniniwala. Dahil kailanman, yung mga naonang mga Adventist, hindi po yan pinahihintulot sa atin. Ha? Maaring magagalit yung iba sa atin. Bakit ganon si Brother Jerry sa Kapitulo Versikulo? Eh ako naman po kasi eh, straight dito sa ating programa. E na-convert lang po naman ako sa Adventist noong 1987. At wala po akong alam na may mga Adventista na sumasayaw ng modernong sayaw. And Zumba is one of those modern dances. Ang ginagawa lang na, ng iba dyan, ginagawa ang exercise. Pwede naman kayo siguro mag-exercise na huwag ganyan, kapatid. Yung yugyug -yug ng katawan, yung giling ng balakang, abay, meron hong connotation yan na hindi maganda at yan ay eh, may kinalaman sa sexual. Kaya ho masagwa. Kaya sa ating mga Adventist, na ring sabihin po ninyo eh, napaka-conservative type ni Brother Jerry, pasensya na po. Dahil sa pag-aaral ko ng Biblia at sa itinuro sa akin ng mga naon ng Adventist, yan po ang talagang hindi pinahihintulot sa atin. Ha? O, magtataas po kayo ng kilay, eh, bahala po kayo. Basta ako'y nagsasabi sa inyo kung ano yung aking conviction tungkol sa bagay na yan. Ano po? Yan po ang ating sagot diyan. Kaya magsumba ho kayo mag-exercise tayo tuwing umaga, yun na lang ating gagawin. O, oh, magkaroon tayo ng jumping jack, meron tayong kung ano-anong mga galaw ng katawan dyan na talagang ehersisyo, ay yung ehersisyong puro, wag yung ehersisyong may halong sayaw. Ay, ganyan po, no? Eh, hinahalo natin yung katotohanan sa hindi katotohanan, mahirap yan. Ang tawag dyan, postmodernism. Practice po yan. Minsan, nakakapasok sa loob ng ating simbahan. Eh, dinadala, dinadaan sa exercise. Pero sa so, totoo lang, merong halo. Hindi totoo ganyan. Ang, uh, tunay naman na ng palatayang sa Diyos. Ano po? Uh -huh. Ngayon, ay atin pong isusunod ang uh, tanong mula po rito kay, uh, nasagot na natin ito eh, kay Jeffrey Mabini makaraig Good morning po. Tanong ko lang po, paano mga magandang paliwanag na si Jesus ang tinutukoy sa is. Nasagot na natin ito kanina, Sister Cha, no? So, atin mo nang lalaktawan yan ah uh, mula ho ito, dyan pa rin sa kanya, sa tanong pa rin ni Jess Jeffrey, Good evening po, hingi po sana ako ng magandang paliwanag about Matthew 24.36, ngunit wala nakakaalam sa araw at oras ng pagsapit niya on, kahit ang mga anghel sa langit o ang anak man o ang ama man lamang nakakaalam. Hindi po ba alam ng Panginoong Jesus? Thanks po and God bless. Gaya po ng aming madalas na suma sagot sa kaprogramang ito, ang ating Panginoong Kristo po ay may dalawang likas na kalagayan. Totoong Diyos at totoo rin namang tao. Mayroon dual nature ang ating Panginoong Diyos, ang ating Panginoong su so Kristo nung narito siya sa lupa. Sa kanyang kalagayang tao, talagang may limitasyon ang kanyang kalagayan. Kaya meron siyang hindi nalalaman. Si Kristo ay namatay, pero sa kanyang kalagayan Diyos, hindi siya kailanman namamatay dahil ang Diyos hindi namamatay si Kristo dahil sa kalagayang tao, natural, nasasaktan, nagugutom. Pero sa kanyang kalagayang Diyos, ay nasa kanya ang buhay. Papaano mo ngayon yan uh, hindi sa palatayanan? Ngayon, kung pinag-uusapan ay yung oras at pagdating sa kalagayang tao ng ating Painoso Kristo, talagang hindi niya alam ang pagdating ng uh, niya sa lupa. Sa kanyang kalagayang may limitasyon. Pero sa kanyang kalagayan Diyos, siya po ang kinalalagyan ng karunungan, kinatataguan ng karunungan ng Diyos. Kaya hindi po pwedeng hindi niya alam ang kanyang pagparito. Na nakikita po rin niyo yung dual nature, ipinapakita lang huyo po yung, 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 pong katangian ng ating Panunso Kristo na ang kanyang kalagayan tao merong limitasyon. Pero sa kanyang kalagayan Diyos, inalalaman niya po ang lahat ng bagay. Kaya po ang ating Panunso Kristo, alam niya ang kanyang pagparito bilang Diyos. Pero sa kalagayan tao, sinasabi niya, sa kanyang kalagayan tao, hindi po, wala pong nakakaalam na sino man, kahit ang anghel. Ano po? Kahit sa kanyang kalagayan bilang tao. Pero sa kanyang kalagayan Diyos, nalalaman niya po ang lahat ng bagay. Ano po? Yan po ang sagot po natin doon sa tanong ng ating kaibigan. Okay, so matatapos natin ito, Sister Cha. Ito po ay, ah, na tanong ah, natanong na rin natin ito at nasagot na ito kanina. ay e di hukunti na lamang po ang ating ngayong sasagutin. Ilang minuto pa ba tayo? At baka mayroon pang mga bago. Ah, sampung minuto, sakto. Baka may bago pang tanong dyan, ibigay nyo sa akin. At para wala na time pending. Natanong na rin natin ito, yung kay dela de Peña Barros. So, ito naman ang ating sasagutin. Yung kay uh, Daniel Abing. May tanong lang po ako, ano po yung tinutukoy sa Revelation 5 verse 3? Doon sa ilalim ng lupa. May tanong lang po ako, ano pong ibig sabihin ng 89.34? May a-apply po ba? Awit, may apply po ba ito sa hindi pagtanggal sa sabat? Salamat po. Cinco tres po muna ng aklat ng Apokalipsis. Kagaya po ng aking sinasabi sa inyo mga kapatid, lalo na sa ating kaibigan nagtanong, kay Brother Daniel Abing, ay sasagutin po namin itong maliwanag, ito pong aklat ng Apokalipsis na tinatanong ninyo sapagkat meron po tayong series na isasagawa po yan. At sino mang sa langit o sa ibabawan man ng lupa, o sa ilaliman ng lupa ay hindi makapagbubukas ng aklat o makatingin man. O, hindi e, hapyawan na po natin. Ang ibig lamang pong sabihin dyan, walang sino mang nabubuhay sa, laha, sa buong mundo, sa, sa lahat ng nilalang ng Diyos na pwedeng magbukas ng aklat ng pitong tatak na pinag-uusapan po dito. Ano? Ito po ay may sa propesya ng Biblia na tanging ang ating Panginoong Isokristo lang, ang Lion of Judah, ang siyang makapaglilig, makakapagbubukas ito pong tatak. E yung salita po rito na sinabi niya sa akin, huwag mong narito ang leon ng Huda, 5-3 ba? Ano? 5 at sino man sa langit o sa ibabaw na ng lupa o nang nasa ilalim man ng lupa, ay hindi makapagbubukas ng aklat o makatingin man. Ang ibig lang sabihin siguro niyo ay bakit may mga taong nabubuhay sa ilalim ng lupa? Hindi po. Wala pong taong nabubuhay sa ilalim ng lupa. <laughs> yung pong mga nasa ilalim ng lupa, mga tao po yung pero tinabunan ng lupa. <laughs> Yung pong ibig lamang sabihin po rito ng Biblia, wala po sa lahat ng mga nilalang ng Diyos, sa mga created being ng Diyos, yun po ang gustong ipakita nitong statement nito sa Apokalipsis, ang may karapatan at may kapangirihang magtata, magalis o magtanggal noong aklat ng pitong tatak, maliban lamang sa ating Panginoong Kristo. Kaya ang Biblia po, lalo ng Apokalipsis kapatid, ay huwag, huwag ninyong i-interpret lagi yan ng literal, Apokalipsis, at huwag ninyong Yeah, kukunin yung statement na, tabi na word by word na interpretation. Minsan po ay meron pong ibig sabihin yung bawat salita ng mga aklat, lalo na kung pinag-uusapan ay aklat ng propesya sa aklat ng Apokalipsis. Ano po? Yan po ang ating sagot doon sa kanyang tanong. 89 versikulo 34 ng aklat ng awit. Ang tanong po niya rito ay ganito, 89 verse Uh, 34 ng aklat ng awit. 89 verse 34. Sabi po nito, Ang tipan ko'y hindi ko sisirain, ni akin mang babaguhin ang mga bagay na lumalabas sa aking mga labi. Kaya ang tanong niya, may a-apply po ba ito sa hindi pagtatanggal sa sabat? Salamat po. Tama po kayo. May a-apply po yan sa hindi pagtatanggal sa araw ng sabat dahil ang sabat po ay uh, ah, kabahagi po yan, ang tipan ng Diyos, dahil ang tipan ng Diyos, 4.13 ng aklat ng Deuteronomio, ito po ay ang sampung utos ng ating Panginoon Diyos. Ilan lang yan, kasi ang tipan, pagtutuli, tipan. Yung pong uh, pangako ng Diyos, tipan din ang salin sa Tagalog. Pero ang tinutukoy po rito ng mga tipan na hindi niya babaguhin, siyempre yung mga kautosang walang katapusan. Particular po dyan ay ang moral na kautosan. At ang moral na kautosan, bahagi po dyan ang araw po ng Sabat. Kaya applicable po ang talatang inyong ginamit para po patunayan na ang sabat ay hindi po dapat maalis sa sino mang mga kristyano na sumusunod sa ating Panginoon su so Kristo. No po, so yun po, naubos na natin yung mga tanong. Titingnan ko ito, Sister Chat, alam ko meron pa rito mga binigay ang ating kapatid na may natin. At kung hindi naman, eh, susunod na po natin sa sagutin. Dami! Madami na pala, no? Mga bagong pumasok sa atin, pero ang ating minuto, o, limang minuto na lang daw. <laughs> so, hindi na ho natin ito mauubos. Ha? At least, nagkaroon tayo ng tatlong episode para sa inyong mga katanungan. Hindi na ho siguro masama ang loob ninyo, lalo na do sa mga naon ang nagtanong sa atin dahil binigyan na po natin niya ng sagot. So, uh, unahin na muna natin. Ito pong mga, oh, Char Charlene Lucinda, watching from Danau City, Cebu. O, hapon diya sa inyong mga taga-Cebu. Uh, George Sulihon, kumusta na kayo? From Toronto, Canada. Binabati po namin kayo dyan sa Toronto, Canada. Brother George Sulihon. Heimer o Jamer Yasay, watching from South Cotabato. Thank you very much po sa mga kapatid natin dyan sa South Cotabato na nanonood sa atin. And then, punta na tayo sa bagong quiz, bagong uh, tanong. Bagong tanong po na pumasok sa atin. Uh, mula po ito kay... Um, Victor, Ayan. So, hindi na natin maubos na ito. Paumanin, ha? Lima, tatlong minuto na lang yan. Good morning po, Brother Jerry. Si Maria daw po ang tinutukoy sa Henesis na babae na dudurog sa ulo ng ahas. Pakipaliwanag naman po. Napakinggan po ito sa isang TV evangelist sa IBC 13. Eh. <laughs> hindi po si Maria ang dudurog ng ulo ng ahas. Yung pong nasa 3.15 po ng aklat ng Genesis, ito po ay hula. Na sabi doon ay, pabasahin na nga natin po, ano, 3.15 ng aklat po ng Genesis. At pag-aalitin ko ikaw at ang babae at ang iyong binhi at ang kanyang binhi, ikaw, ito ang dudurog ng iyong ulo at ikaw ang dudurog ng kanyang sakong. Ito po ay isang pangako ng ating Panginoong Diyos sa mag-asawang Adan at Eva sa halamanan ng Eden nung sila po ay uh, nagkasala sa ating Panginoong Diyos dahil sa kanilang paglabag sa utos ng Panginoon na tungkol sa pagkain doon sa uh, bungang kahoy ng pagkakailala ng mabuti at masama. Yung pong babae na tinutukoy rito at yung binhi ng babae na binabanggit po rito, ito po ay may kinalaman po sa iglesia. Hindi po ito tumutukoy kay Maria, no kapatid? wala pong ganyang uh, pahayag ang banal na kasulatan na si Mary po ang fulfillment ng 3.15 ng Genesis. In fact, ito pong 3.15 ng aklat ng Genesis, ito pong tinatawag nating katumbas ng John 3.16 na ibibigay sa atin ng Diyos ang isang tagapamagitan. Yung pong, ang sabi nito ay mag-aalit na yung pong binhi ng babae dito ay walang iba kundi ang ating Panginoon Kristo so na dudurog po sa ulo po ng ahas. Kaya si Kristo lamang po ang talagang kat, ah, makakadurog o makakatalo sa ahas na walang ibang kundi si Satanas. At yung binhi na, yung babae na tinutukoy rito, mari sabihin nyo, e eh si Maria nga kasi nanggaling siya dyan sa binhi ng babae. Ang tinutukoy po na babae sa Biblia, ito po'y tumutukoy sa grupo or bayan ng Diyos. Kaya pagdating po doon sa aklat ng Apokalipsis Kapitulo 12, ang iglesia inhilintula din sa babae. At pagkatapos yung babaeng yon ay mga nganak. Ito rin po yung binhi na tinutukoy rito. Yung babaeng binabanggit diyan ay walang iba kundi yung matandang Israel na kung saan nanggaling ang ating Painuso Kristo. At sa panahon ng bagong tipa naman, lalo na sa propesya ng aklat ng Apokalipsis, tumutukoy po yan sa, uh, sa tunay na iglesia na kung saan ang ating Painuso Kristo ang siya pong binhi ng babae na binabanggit po ng balala kasulatan. No po, hindi po kailanman si Mary ang ah, siya pong naging fulfillment niyan pong Genesis chapter 3 verse 15. Ano ha? Ah, doon sa ating mga kaibigan, medyo kinapos na ho tayo ng ating uh, oras at uh, tayo hihinto na sa ating pong pagtalakay. Ngunit uh, maasa po kami na yung ating pong uh, Susunod pa na serye ng ating pag-aaral, huli na po namin yan sa araw na ito, ay ating pong tatalakay ng aklat po ng Apokalipsis. Kaya yung pong mga naiwang tanong dito, alam ko mga baguhan po ito, sa susunod naman po natin pagtalakay o sa ating serya ng Kapitulo Bersikulo, susunod po na linggo natin pag-aaral. Kami po ay nagpapasalamat sa lahat ng ating mga kapatid, mga kaibigan na nariyan po sa iba't ibang sulok ng mundo na nanonood sa atin sa programang Kapitulo Bersikulo. Kami po ay nagpapasalamat sapagkat naway nakinabang po kayo sa ating pong ginawang pag-aaral ng salita ng ating Panginoon Diyos. Bago po tayo maghiwaiwalay sa ating pong pag-aaral ngayon, inais ko pong anyayahan kayo sa ating pong panghuling pananalangin. Mahal namin Diyos, salamat po ng marami sapagkat ginamit po ninyo muli ang programang ito upang maging daluyan ng inyong mga katotohanan at sumagot ng mga tanong ng aming mga kaibigan na ipinadala sa programang Kapitulo Versikulo. Dalangin po namin na kayo po ang siyang manguna sa kanilang pagsusuri. Humantong nawa sila sa pagpapasya na sila'y sumunod sa iyo Magtamo ng buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng pananampalataya sa aming dakilang tagapagligtas. Pagpalain po ang aming mga kababayan at mga kaibigan na may makaramdaman sa mga oras na ito. Kayo po ang siyang magpala sa kanila, magpagaling sa kanilang mga may karamdamang katawan at kanilang makilala na may Diyos sa langit na aming pinaglilingkuran na buhay at patuloy na nagbibigay ng buhay na walang hanggan sa lahat ng kumikilala at sumasampalataya sa Kanya. Salamat po ng marami sa inyong pagtugon sa aming mga dalangin sa pagkatinihiling po namin ang lahat sa pangalan po ng aming Panginoong Hesus. Amen. Mga minamahal po namin mga taga-subaybay, sana po sa susunod na pagtatanghal ng programang Kapitulo Bersikulo ay magiging pagpapala muli sa inyo ang programang ito at sana po ay ma ninyo ang bidyong ito sa ating mga kaibigan, sa inyong mga kamag-anak, sa inyong mga ka kakilala para naman sila makinabang din sa ating pong ginawang pag-aaral ng salita ng ating Panginoong Diyos. Sa pangalan po ng bumubuo ng programang Kapitulo bersikulo at siyempre po ang ating kapartner sa programang ito sa technical side, ang Project Life Ministry, ito naman po ang inyong lingkod kay Kristo, Brother Jerry Sevilla. Nagpapasalamat po kami sa inyong walang sawang pagsubaybay. God bless you all po.